Magandang araw po sa ating lahat, and for today's devotional video, I will be sharing with you the book of Numbers in chapter 14. Ito pong storya na ito sa Numbers chapter 14 is about the journey of the Israelites sa wilderness o sa desierto after being freed from slavery for hundreds of years sa pamamagitan po ni Moses. Sila po naging slave o mga alipin sa Egypt. Okay, so in the middle of their journey, okay, so ikukwento ko na lang po para medyo mahaba po siya kung babasahin natin. So in the middle of their journey, dun sa kanilang papuntang, sa kanilang pagpunta sa pangako ng Diyos na Promised Land, naging pasaway ang mga Israelita. At in spite of the many miracles and wonders na ginawa ng Diyos sa kanila, ilan na dito ay yung pagliligtas sa kanila nung nasa Egypt pa sila sa 10 plagues at sa pagtawid nila sa Red Sea sa pamamagitan ng paghati ng Diyos dun sa dagat sa pamamagitan din ni Moses. At dito nga po sa chapter 14, ipinakita na parang lahat ng yun nabaliwala o nakalimutan na lahat ng mga Israelita yung mga ginawa ng Diyos sa kanila at ni Moses sa kanila. So, ang supposed to be na journey nila na 14 days lamang papunta sa Promised Land ay naging 40 days. So, nung binabasa ko po ito, parang sabi ko, parang na-lockdown din pala sila, no? Na, kasi dapat 14 days lang nandun na sila. Pero, ang tagal ng panahon na narating nila at hindi nga lahat sa kanila ay nakarating. Yung 14 days ay naging 40 years. So, naging extended ang kanilang ECQ. Katulad din po sa atin. So, bakit nga ba? Ano bang nangyari dito sa story na to, sa part na ito ng Bible? Sabi sa verse 2, sa Numbers 14, verse 2, all the Israelites grumbled against Moses and Aaron, and the whole assembly said to them, if only we had died in Egypt or in this wilderness. Unang-una, no, nung nandun na sila, naging grumbling na sila doon. Puro reklamo na ang kanilang mga pinagsasabi. Okay, walang pinagkaiba sa sitwasyon natin ngayon na since day one, parang 'di ba, tuwing magbabasa tayo ng mga news feed, ng pag nanood tayo ng mga live streaming ng mga news, at kung ano pa, magbabasa tayo, puro mga reklamo ang nababasa natin. Naging extended tuloy ang kanilang paglalakbay o kanilang ECQ kung ipakukumpara natin. In verse 2 naman, in verse 4, sinabi naman po dyan sa Numbers 14 verse 4, sabi ng mga Israelita, let's choose another leader. O di ba po, familiar na familiar. Ganyan din po ang parang nangyari sa atin. Na recently lang merong movement na oust the president, di ba? Kaya naman siguro talaga kung ako si Moses, sakit talaga sa ulo, 'di ba? At hindi lang po 'yan. Wait, there's more. In verse 10, ang sabi po diyan sa verse 10 ng chapter 14, but the whole assembly talked about stoning them. Ang them po na sinasabi dito ay sina Moses, sila Aaron, si Joshua at si Caleb. Sila po ang itinalagang leader ng Panginoon sa kanila. At sa kabila noon, nung narinig ito ng mga nina Moses, ni Aaron, ni Joshua at Caleb, nagsisi sila sa Panginoon. Pinunot nila ang damit nila at nagpray sila in behalf of the Israelites kasi alam nila na magagalit ang Diyos. Pero instead na matuwa ang mga Israelita dahil ngayon sa wakas, after hundreds of years, malaya na sila sa Ehipto, naniwala sila doon sa mga bad reports ng mga ibang spies. Hindi sila naniwala doon sa good report na binigay ni Joshua and Caleb. Okay, kasi si Joshua at Caleb talagang naniniwala sila na ito ay bigay ng Diyos. Ito nga ang promised land. Pero ang mga Israelita, mas naniwala sila sa mga bad reports, okay? Instead na matuwa sila sa ginawang pagsisisi ni Moses, ng mga leaders nila, no? Grabe, gusto pa nilang patayin ang mga ito. Kaya naman, 'di ba? Kung titingnan natin, halos the same situation ang nangyayari sa atin at sa kanila noon. At sa buong journey nila, kung babasahin pa natin yung book ng Old Testament, paulit-ulit sila sa kanilang disobedience at stubbornness sa katigasan ng ulo. Pero ano nga ba ang tingin ng Diyos sa mga ipinakita ng mga Israelita na halos
ganito rin nangyayari sa atin. No? Yung mga reaction din natin, ganyan din. Tingnan natin yung response ni Lord sa verse 10. Sabi sa verse 10, "Then the glory of the Lord appeared at the tent of meeting to all the Israelites. The Lord said to Moses," ito po, sabi niya, "How long will these people treat me with contempt? How long will they refuse to believe in me, in spite of all the signs I have performed among them? I will strike them down with a plague and destroy them. But I will make you into a nation greater and stronger than they." Yan po ay nasa Numbers 14, 10 to 12. So ano nga ba yung sinabi niya? How long will these people treat me with contempt? Ano ba yung contempt? Tinignan po ito sa Google, no, sa dictionary, sabi doon, the feeling that a person or a thing is beneath consideration, worthless or deserving scorn. Okay, so value wala. Parang itinuturing mo siya na maliit ka lang, katiting ka lang, okay? So number 2, disregard for something that should be taken into account, na hindi mo siya pinapahalagahan, na dapat ay valuable dapat siya, okay? So number 3, the offense of being disobedient or disrespectful of a court or law and its officers, okay? So yan po ang ibig sabihin ng contempt. Ang totoong dahilan pala kung bakit lalong tumagal ang kanilang paglalakbay at kung bakit nagkaroon ng galit, nagalit na talaga ako, nag-trigger na ang galit ng Panginoon. Ayan po, wala talaga silang, una yung contempt nga, wala sila talagang konsiderasyon sa Diyos. At pinatunayan lang nila na di-deserving si Lord. So, na worthless siya sa mga ginawa niya. Di naman talaga mahalaga ang Diyos sa kanila. Okay? Yan po ang ibig sabihin ng contempt. Tinitreat mo lang talaga ang Diyos lightly. Okay? Dahil may ibang mga mas mahalaga sa buhay mo, at ang nasusunod lagi ay yung gusto mo. Gusto ko nito, kasi that time ang dami nilang mga request, dapat ganito, at pag hindi nasusunod, yan, nagre-reklamo sila, nagre-rebelde sila. Maari mo palang i-treat with contempt si Lord kahit na naniniwala ka sa Kanya at nararanasan mo ang miracles and wonders niya. Katulad ng mga Israelites, grabe, ilan na yung nakita nila, na-experience nila, pero after that, they treated God with contempt. No, pwede palang gawin na mangyari sa ating mga Kristiyano din yun. Sa pamamagitan ng pagsuway sa kanyang mga gusto, paano mo siya tinitreat ng with contempt? Yung pagsuway mo sa mga gusto ng Diyos at doon sa mga taong itinalaga mong leader under you. Yan po yung ibig sabihin na tinitreat mo siya with contempt. And ako, I strongly believe, no, that what is happening right now in our situation ay itong pandemic na ito, it is the consequence of our disobedience and stubbornness with God. I believe ginagamit ng Lord ang pandemic na ito for us to realize na, anak, hey, I am the only one that really matters to this life, to you, to us. Okay? As if now God is saying to us, no, ang galing nga, talagang gusto niya tayong masolo, kaya diyan ka lang sa bahay kasi talagang kakausapin na kita this time. As if God now is saying, do not treat me with contempt. Stop playing games with me. Okay? It is time to realize na i-treat mo ako with your utmost and highest attention and obedience, or else this thing na nakikita mo o nararanasan mo, it will linger, magtatagal pa if hindi tayo totoong matututong sumunod at kilalanin siyang Diyos na siya lamang ang pinaka-importante at pinakamahalaga sa buhay natin. Kaya do not treat God with contempt. Stop playing games with God. Hindi naman cruel si God or hindi siya KJ, pero kung tulad tayo ng mga Israelita, seryoso po siya. Lalo kung kiniklaim natin na Christian tayo, it is time to get down on our knees and reconcile with God. Okay? Black is black, white is white. We say we believe in, pero pag tinitreat pala natin siya with contempt, we also say that we really don't believe Him. So parang we become a liar. Again, sabi dyan sa verse, no, how long will these people treat me with contempt? How long will they refuse to believe in me in spite of all the signs I have performed among them? Through this pandemic, God is giving us another chance to believe again and to extol Him to the highest place in our life. Dahil kung hindi tayo matututo during this grace period na ito na ginagamit ng Diyos, na masolo niya tayo dahil lockdown nga tayong lahat. Sinabi niya sa patuloy na
pagiging disobedient natin, no? Sabi niya, I will strike them down with a plague and destroy them. At ito nga pong pandemic na ito, itong COVID-19 is a form of a plague already. Pero may pangako po ang Diyos sa lahat ng sa lahat na itinatrato siya na pinakamahalaga sa buhay niya at tunay na naniniwala na siya ay Diyos at susunod sa Kanya. Tulad ng pangako niya kina Moses, Aaron, Joshua at Caleb. Sabi niya sa Numbers 14:12, I will make you into a nation greater and stronger. Okay? Kung gusto po natin yung maranasan yung kanyang pangako at kung sino ba talaga siya, ito po. Nawa po mula ngayon, moving forward, we will not treat God with contempt anymore. We will stop playing games with Him as our God because He is most powerful and almighty. We will place Him to the highest place in our lives. We will obey Him and follow whatever He says in His Word, the Bible. At saka yun nga po, importante din, no, na tayo ay nagbabasa rin ng Bible dahil kahit gusto nating sumunod sa Diyos, pero hindi naman natin alam kung ano yung gusto niya, paano natin siya susundin, di ba po? So, importante po na alam din natin yung gusto niya. At yan pong mga gusto niya ay nakasulat pong lahat sa Bible. Okay? So, again, if we really believe that God is God, do not treat God with contempt. Stop playing games with God. Okay? So, especially read His love letters, the Bible. Maraming pong salamat. Pagpalain po tayong lahat.